Tao po. Tao po. Tao Okay, po. sama na. Ay ma'am, magandang hapon po. Pwede magtanong? Unsa yato, sir? Magtatanong sana ako ma'am kung saan dito banda ang pwede mauupahan. Ay, upahan? Tama-tama. Naami baboy dito sa ubos. Ay hindi po yun ibig ko sabihin ma'am. Ang ibig ko pong sabihin, saan nga ba dito ang pwedeng mauupahan ko? Baboy gani na dito sa ubos. Kato kay, tama-tama, nangita po mi mo upa ato. Ikaw gusto ka? Ay hindi po ibig sabihin ng ganun. Ang ibig ko pong sabihin ma'am, saan dito ang pwedeng matitirahin ko? Aw, mau ba, sir? Gusto ka mo tira? Aw, sa kuha na lang, sir. Single pa man ko. Tirahin na lang ko. Ay hindi po ganun ma'am. Iba ata ang pagkaintindi nyo. Ang ibig ko sabihin, saan dito ang pwede kong matitirahan? Ako gani, sir, no. Single gani ko, no. Tirahin ako karon na. Ay, parang hindi ata tayo magkaintindihan nito ma'am. Ano ba pala ang ibig nyong sabihin ng matitirahan? Sa mukha po, eh. Tira gani, mo tira mo, ana. Oh. Yung uupahan po, anong ibig pong sabihin yung mauupahan? Gusto ko sanang umupa eh. Sir, ang upa og tira, pareho ra gyapon na. Ano po yon? Ang upa og tira, pareho na na. Mo ana ra gyapon. Ano yung ganon? Mutuye, sir, mutuye. Hindi ako nakaintindi ng sinasabi nyo po, ma'am. Sa mukha pala ng Tagalog, uy. Ano kasi ako dito, ma'am? Bago lang kasi ako dito, galing ako ng Maynila. Naghahanap kasi akong ng mauupahan ko kasi ako lang yung mag-isa dito, wala akong kasama ba. Gusto ko sanang uupa. Baka may bakante kayo dyan, ma'am. Ay, masa man jud, sir? Masa yung upahan gani, no? Gusto ko sanang umupa sa inyo. Muupa ka sa kuha? Opo. Yan po. Yan po. Yan yung hinahanap ko. Uupa po ako sa inyo. Ay, karon? Oh, dali, sir. Dali. Muupa man ka. Ali, dali, sulod. Sige. Saan po banda ang kwarto nyo po? Para makaupa po ako sa inyo. Kwarto? Opo. Dali, sir. Dali. Dali, sir. Diyan? Magkano naman po ang monthly dyan, ma'am? Masay monthly, sir? Muupa raman ka. Libre ra na. Ay, ibig ko sabihin, ma'am, mag-uupa ako sa bahay nyo. Kaya nagtatanong ako kung magkano ang monthly ng mauupahan dito sa bahay nyo. Ingon ka ganiya dito sa gawas. Muupa ka sa kuha. Gipasulod ka diri, Unsa man ka, sir? Uy, kapoy na. Kaya nga po, mami, gusto kong uupa sa inyo. Ha? Sabi ko, kaya nga pumasok ako sa bahay nyo para uupa ako sa inyo. Muupa gani ka, sir, no? Unya, dali na gani diriya sa sulod kay magpaupa na ko sa imuha. Dali na. Oh, ano ni atras man ka? Lalabas na lang po ako. Natatakot naman ako sa inyo, ma'am. Sir, no, sa man ka, sir? Di ba niingon magkaganiya nga muupa ka sa kuha? Di alin na diri. Oh, diriya na lang. Wow!